Sila minangunod ya, parang sila mga tertimban di sila. Diba? Ang ilang isa kita. Di lang misang naging siya doon ako. Ay, Ahmad naroon na ginanap ito. Nag-load ka? Nag-load siya. Hindi makaload.
Siguro na lang ito. Siguro sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa yang betul-betul dakwah. Sehingga mga sahabat na sunod sa kanyang pagkasalanan ng mga kawasan. Sa pagkakulang niya ang mga pagkakataon. At hindi kasi nangyayari ang mga pamilya sa kapamalan ng mga dalawang kasi. Hindi po ang pagkakataon na sa kanyang ito. Asunod-sunod kaya mo, ang iya kaya kukuman, mga bisnes man sa mga pagkakasilan, na sinuot tayo sa mga mga, na iya kaya sa kanyang ito. Siguro yun na, kita natin mo sa mga na buwan sila. Betul, saya ada orang lain mau saya ini memang ada mandor semua. Lupa kaya, sekarang orang lupa kaya sekarang. Kita semua orang saya semua orang kalau sudah orang profesional, saya sekalian cuma apa sedikit, akhirnya yang mau bisnisman atau sudah bisa yang dari Rasul. Alhamdulillah, Tetapi
And now, the world Ang declare the speaker of the meeting, Mr. Akbar Rahim.
Bukti. Bukti. Sini ko na kalau mau tahu. Sumisigaw siya na grabe kami kami pada sumama eh galak. Sige, Ate nagkaroon, ada Wisma na ganyan. Sa kategori Ustad Chan. Ino ko nga nila. Dan mamusi sa lunita kan gagawa nila naman. Sumada ka na sirahan.
ganyan. Sip-sip ganyan na. Kaya ko man ko ano sa doon na may sabi ko sila kawasan. Kaya na kakasi. Ito na tilo na niya na atas ka tingin may sabi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan ko ang mga bayan ni Kawasan lagi na. Oke, maraming salamat. Kapag sa inyo po ang kami gusto sa pagkakaroon ko sa inyo ng pagkakaroon Ito ya. Ang buwan na arang ko din sa Muslim. Sa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah pengenalan masalah masalahnya. Yang boleh bagus siya sa sinabi ko din yan. sa kapagbigan kapag-ibu o nirkano ibulunaan lagyan tayo amal May naadun ba na mamuniran sa konsolasyon na buwan ko magaling naman yung bumalik si Saglan kaya sibo tunay lagi ang mga Kaya dapat ako na hindi sarang si Saglan kaya sibo paparingin ka pa na cellphone ka? Dahil ko din sa kalangian Indonesia, ako lang naman ang nakakita ng mga yan tayo ang organize sa tayo sa Kupal miyaka sa sarili ng kuwas paguluan na natin kaya presidente tayo kasi ako lahat sa bayan ang gamit yang kaya alih kami satu mau kita saya So, apa dito? nasional Indonesia Supaya pa. Ikaw pagtagal. Nakatayaran na ba? Tapos sekarang Ako ni ba may kabuhat ka na ngaran ni Kabuhat alam mo na napunta. Ngaran ni si Mayaman, mama sa bukay, bayaran. Isa ni milyonaryo, si Ben.
Karena di bawah sempurna. Karena masalah yang Nganu kanahan pagbadak ko pangada. Hindi kailangan natin yung ano jangan udah bisa nonton Nah,
Ito na to, ace, okay. Kaya hindi ako kaya, nagyan ko mga sa ano, buwan, apong ginagawa ko ka, Ay, may pa. iisita nyo, hindi ko pa kung ginagawa ko ka, nakakabaya, pagpakaya, abibibel, at umakak, wala. Kamataan, ako mag-ibig sa kawalan na na kung ano yung ginagawa ko na alam mo sila nasasakawan sila at pag-ibig sila niya. Dia itu benar anak sampai. Suwisi tadi apa? Dia kaya apa yang doakan. Bahwa kabayaan dia benar aturan sa dunia, aturan kehidupan akan kedua. Ilan yung managyan kaya uswa kang bagay sa diyan kay eleksyon, tapi agian kaya barangay na ikumbang kita sa inyo pagkadosan ko buwanin. Sabi ako, nagyan ka na barangay, na diyan lang di Sicilia. Say ko mga 1970s. Daaba sa anong dawat, daaba ng pagaksi. Kakagya so kayo, daa Iranian. Ayaw kaya kaki sa Irana, manto na apya sa patay sa Sibuna, pasagay tawlo ka sa mga tungan na itas isa ka na, ginami ang mas eleksyon sa barangay. Ikadua, akapugusu o pakukumplikite din ito. Pagka nagtanong ko, nang ulama tanong, sututulang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, koneksyon niya kung buat yung mga kakakukuin mo, ang mga alim. O kuray kagian kaya, niyan diba ko. Pendawat sa pamamagayan, ugay naging dawat sa sadaka. Seko niya kapira ka generation ng mga Muslim Amasa o Khalifa Umar ibn Abdul Aziz na ini sa parian ko mga empleyado sa gobyerno twice lang o basiran pendawat sa pamamagayan. Anamilik lang mo sa mga empleyado. Sige na Khalifa inong kasuparan so kadawat sa pamamagayan asiko maso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pendawat sa kanyang sa pamamagayan ay din yan dawatan nasusadaka. Na ayan disumbag kiran ng Umar ibn Abdul Aziz na tigyan asee kumasa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa pamamagayan iman to masa na sa pamamagayan na suborno. Bari mang budi benar. Lagi dang ko tayo pasimbagakan ko mga taga-Danau, igirat-igiran na, Judge, mataan kaum buat so kabenaran sa diyang kaya kaso, na mataw kami at manalamat, pagkasoy kami ka, aadlawi na miya pamamagayan, sadaka. Tiga na, miya ka ko na sadaka na. Kaayang bagay niyo sa sadaka, na so judge, amalay so kayo, di niya kaya pa pinulubang sa mga ilo, mga sinit, ano kabigi sa salita ka, ayaw pinuluban niyo na judge, ayaw kiamataan na benda ng mga buhala patulpulubuhong, magpumakalam niyo sa puso mga wis. Diyan na nikap ka complicated din niya. Ay mana na so, binaling kagay na kapakayaman to, namimbuli ang kasumbot. Nagyanan, dapat mambok, na so sabudutano na pagkakaapas pagkakatakin si ko kapag lumasa kapag komplikiti agian kaya kapag ginagaw sa agian kay adunia. So panganinta ko Allah harapan tanong si ko Allah sabutan tanong pia so penuntulan ng tanong agian tuan tanong sa sugo mga alim na balasan tanong Allah alang-ulangwan kami akan taling masih punta bodaboron sumi organisasi sajian kaya istiqbal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Balasan ka wallah kakakulay a judge. Sagdangan ka ba kandurenon agyang ko to aming update ka sa mga information about sa gyang kay makapantag sa gyang kay ako kuman abin sa gyang kay Sharia. And now
mga Pagariani, brothers and sisters, our speaker, Ahlul Sunnah wal Jum'ah, great defender, has a devoted people of innovation, Ahlul Bidah, several times, and public Islamic speakers, virtual and face-to-face, local and national, and distinguished Islamic teachers and lecturers, virtual and face-to-face. Number 2, deep-in Arabic language and Islamic values, alive 2005 and 2012 and 2019 and present. Number 3, the Wisdom Islamic Education and Learning Institute and Wali in 2020 and the present. Number 4, the Arabic as Main Language course EMLC 2017 the present. Number 5, the New Horizon Integrated Schools in HIS 2007 and 2010. Number 6, the translator and interpreter Arabic and English and Tagalog has served as an interpreter overseas workers and welfare administration in OWA 2010 and 2014. Translated in the following into the Tagalog, ang mga panalangin mula sa Quran at Sunnah, ang mga panggunita, pagkaraan ng mga obligadong pagdarasal, and the Islamic teachings, methods, and lectures, division of Quezon City, NCR, and others. Arabic and Islamic textbook, modules, author, writer, integrating library of intellectual understanding. Textbook in Arabic as main language course, EMLC. Textbook in Wisdom, Islamic Education and Learning Institution. An informative Arabic and culture for all. Ang mahalagang gabay sa pakikipagsapalaran sa gitna ng silangan. Simplified and Arabic for all. Gabay ng OFW sa gitna ng silangan. Founding Director and the President of Wisdom Islamic Education and Learning Institute. Arabic Men's Language and Course EMLC. Islamic Advocates and PDA International Incorporated. Currently the President of the Umpungan Kalilintang Abu Kamgi Ginawain. Among his educational attainment, Master Degree in Islamic Studies, IIS UP, Diliman, 2018. The Principles of Islamic Propagation, Al-Faruq, 2004, and Bachelor of Degree in Education, LLC, in 2017. Sharia Training Course, ACMN, in 2018. Computer Hardware Technology, DICT 2010, has attended several workshops and seminars as a resource speaker and participant. Without further ado, the Shaykh Ali Hassan Taha Abu Tahir.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واجعلنا مستعدين لقدومه، ووفقنا لصالح الأعمال فيه، وتقبلها منا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا لرمضان، وسلم لنا رمضان، وتسلمه منا يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. Bago po ako magsimula, gusto kong malaman at tumayo para po malaman natin. Ilan ang balikis lang dito o hindi nakakaintindi ng Maranao? Kasi kung marami po ang bilang nila, hindi po tayo magmamaranaw, magtatagalog po tayo. Pero kung mas kakunti lang, so magmamaranaw po tayo. Mari ko bang makita yung hindi nakakaintindi ng Maranao dito? Okay. So, iilan lang, no? Iilan lang. Anyway, haluan na lang natin ng Tagalog. Mga uri po ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga luksamina, mga pagariyami siku agamaw Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw to ang mababaloy asukalakan sa isa diyang kaya kalilimutan. Nagyang ko to akap mabusay ako, gula lang sa tawfiq na ko, gula na uwan ukuhantan wa Rabbul Alamin, askan yan ay tutuwa makagagaga, sa daaba makagagaga, antawa unong kadaabaga, na budaagos inumta ng gulala na siya kanya. Nakabirkan ko na sa makaysa, Allahu Akbar. Sabab sa daagos tanong, na budaagaga tanong inumta ng gulalan, sa diyang kutwagos na gugaga ay kumbagay raktan wallah, agyo to ikala. Yuti mamaana nito turuan ko to kapung girautan ala haula wala quwwata illa billah. Pakanda ka lang tano sa ditan rukat derwa. Kama pakay o tarima wala na upadagang ka nanya ko ang kaso kapakalaba. Naudat to ka namya singa niya ko ang kaso masisingayo ka. Kapakandato ka mula ng sangkutwak ipagkababaya nagu'i ka susuat Allah subhanahu wa ta'ala kakuwang ka agyang ko ka ipagkababaya nagu'i ka susuat Allah amay ka kung naman po ang kutwa din ko nakatkarwa ko piyaga nakanakan utusukat nakaparulian ka agyang kuto ang tunay nibam na kebabayaan wala na kung kasuswasyan agyo tuman ititwa antap tanong si kung alin di tanong ka panabuntaman o timbarang ka panabuntaman udah gusto kaswatan tanong sa ito Allah
na kaya man apat o karutan na ukagtaro ng bubunong tanong sa mga ginagtanong sa pagtanong kinakataro. Ayaman apat o karutan ng bubunong tanong sa mga ginagtanong pamagpagalabag sa pagtanong kinakataro. Ayaman apat o ng bubunong tanong sa mga ginagtanong sa pagtanong kinakapangimpunan o pamagkapangimpunan. Udi po sa Arab, si sagyang puto ako at tanong. Kaparunian at tanong si isang puto ay lugubay ang mga napuntas sa yan. Sabag sagyang kanan, kaparunian na o itlugubay ang mga napuntas sa yan na ginat-mata-mataan agunsi wayamanan yan na dito kapapiyaan tanong. Kapakas lang tanong sa kaliwanag, isa yan kaya niya, kaya malana sa liman amori, si Kuapian unay kaatasirta. Miyanimod tanong saya, na upakagya adon na mga raffles. O di na upakagya, si saya, swayamanan yan, na mga ulama tanong, abdubabayaan tanong. Swayamanan niya ng mga wasyatiran. Hindi na kagya at ng mga ginawa nila. Habang kanong nabibigpitiran na kunya ng mapalusi. Ako sa lakausan na kinaubagyan na minita ng mapalusi. Kaya minita ng mapalusi na ubag. Ano ka ba ba yung wallah? Magtanong. Maswat. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Sabab sa diyang kutwa kaktubabayan ng Allah na guyamanan yan. Nakakaswat ng Allah askan yan. Yan tunay ba na makagudugan sa tuwagan ka magugas ining ka ng kulalanong askan yan kung makakakunturong kulang magtaman ng kulalan sa kutwa kababayan yan ka ng paswat yan na bukawanan yan na swayamanan yan na kamagpiantas na kayo niya na amalan na sa diyang kutwa ni Matamo. Nah, ayaw ko mababalayas sa kalakasi. Nagyang ko po kapag tanong si Fadlu Ramadan. Swayamanan nga na bulan na Ramadan. Wastafa min ash-shuhuri ashraf ash-shuhur. Wastafa min ash-shuhuri shahran فجعله أشرف الشهور ألا وهو رمضان. الله سبحانه وتعالى na pinilihan, tintusyan, ang tawagong kapintunyan sa bulan na Ramadan. Sabihin yan, askan yan ipigkamanan, asaslaan, nagupigkamanan, anopya, makanalapig, usapulo, ulanunan, si Kuyaman yan na sulit na sarap. Ang tunay makanalapig, pigkamanan, o pamakas Nabi sallallahu alaihi wasallam, kasunan yan, pigkamanan ang magpanunod. Si Kuyaman yan ng mga nabi, nagusti ko mga rasul, o pamalihan kaswal man agriwa, yaskan yan ipigkamanan ang magpanunod. Si Kuyaman yan ang ipigkawin. Nasa bulan na Ramadan, sa kanyang ipigkamanan ang magpanunod. Si Kuyaman yan na kanang-walang o sa pulo ang buhay kanuna. Kaya yan mas ano naman ang pagkakita? Aking ang pagkwa ay taman ay ginadyo pagkwa tao na makalulati na ay taman at tirong ipang pagkulat-ulat ng mga tao sa mayroong pwede sa personal. Ginagawag ang tao na makalulati na tumanay na pananapuntaman ng mga tawag yan mo dating narainiran. Yan mo dating lumakaan niran na sobrang pinsan sa pagpapagbabatad ng bulan na Ramadan o pamalian kabatalo yung alam nila sa sabi. Mananimaligdad ka?
Yang kaya bulan Ramadan apakah tatalimuman tanong? Tatalimuman yang berkataluan yang kutu alifu Allah isabab beruna kerangka berkataluan yang kutu ararafiku Allah subhanahu wa ta'ala. Tatalimuman yang berkataluan yang kutu kita ni kemanian berkata agyang kutuwa na itibang na mga barakat so timbarang ang kamapihan o katimbalian bukunitas kalang naman o kamapihan na kita ni kemanian agyang nayapan ang bulan na Ramadan mapapadalang share kanya na agyang kutuwa na ilatong Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang kanan na Lailatul Qadr na agyan na naswayamanan yan na mapapanto ang kagagawin sa bulan na Ramadan agyan na naswayamanan kung namilit na pagyang kutuwa piniturun na Allah subhanahu wa ta'ala si kwayamanan yan ang Quran inutungin pa rin swayamanan yan na bulan Ramadan na syahrul Quran na ayat sabab at yang penuhnya ang syahrul Quran na syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Quran yang pada bulan Ramadan na kailan sunan na lalu ini turun swayamanan yan na Quran antuna yang Quran mudallil nas munanawan ko mga tao mana ang makikinagdan ng mga tao siguro munanawan sa ikiran munanawan ang mga kabalinyan apit kamanan hamapya at tawon kabilang ang tawa ama bilang ang tawa ina bilang ang tawa karuma bilang ang tawa wata bilang ang tawa datu bilang ang tawa datuan bilang ang tawa panghihintugas bilang ang tawa yamananyan na ang piniliman ang padagang bilang ang tawa ipunyado bilang ang tawa at taribasok na musok sa nakausan makikinagdan dalawa yung wagay yung muna naman sa pagkabalik at mabilang tao sa mabilang ganit ng katawan at yung pagpamanan yan na at luto at tanong pamapian ang tanong at ini turun sa Quran sa hutan Minas kaya manunalag na isa akal niya bulan Ramadan na ini turun pinitabo at ini-turun wayaman niya ng Quran as kami niliyakang bulan na urang tanong sa miniliyong tanong yan niangkat tanong yan unas isa yung ko aan ko na yung iba na kalimutan ang kadadag ang parinigasa o inayamanan yan na ang pagpagitaw at kadapalang ang pagpagitaw at nagkapunaswayamanan yan na ayam na minituganin tanong sa iyang pagkamanan yan na singaw mana akia singgawan tanong si kwayamanan yan na nagmano panapuntamang tanong sa miyan bulan o tanong sa kapag-apyang tanong o apyaan kumakunyan ka na iba na kaatas ng tanong mga nagpiling na ang puminurtan kaya saan ito ang iba na kaluhan ng bulan na Ramadan na ba kailangan imanin sa malapad as susati pa na pulugunan pa na piyasana saya manan yan ay pag-apiyay pinawang ka ang tuloy pa nakapagatanin pa din kay bulan na Ramadan Lailatul Qadr man hurima khairaha faqad hurima khaira kullu faqad hurima khaira kullu wala yuhramu khairaha illa mahrum mapapyang kanan Lailatul Qadr na khairun min alfi shahr birwanan yang kanan Lailatul Qadr aron minitang usok tinitunan sa Quran na permeruag yang kanan nakagagawi tumuanan ang susanti buwan ulanunan asagad sa ikamanan ng mga tao sagad ko pagpapagintang ka sang kaya di ba batutan ko dunya ay ito man nagyang pagpasanti ko ulanunan na walong pulo ang talura ko na munamulan niyon tuwing katinian nasa Manila kapag nagkaritadap abar at anong makadagar pa iman ko
Sigo ka daw yung kanurong Quran. Ayaw nga na yan, nagpininaw ka sa 80 ibigyan. Hindi na 80 ibigyan. Nagpinan, iyan ko na yung na kantin ay diyan ko tayo manan yan na sangkipunan ulan. Anto ni Manok, anto na yung siso, anto na yung manan yan na mapapadala mo. Dan yutus wa amal. Yutus wa amal. Mana? Agyang kanan na Lailatul Qadar na upaman yan kapag kasan. Nagito kapumbatihan ka ang Quran. Nagito ay manan yan. Nagito di ka pamanang bayang lagi sa parawan kaunong kasunna. Di ka di ka sisad ka. Di bulan ka kung sakat ka. Pagkakaroon ng bayang yan na binita mo. Sulangwan na mga amal. Mukati palihan ang magpagkalabagkas isa diyan kanan asan sa timan ang kagagawiya kung naminitag kung kanan ang piniturong ukuran. Na ikaman at yung pakambara at kaunong Allah kalailatan mubaraka inna ansalnahu fi laylatin mubaraka na tanin ituro ng yung Allah sa Quran sa ito kagagawi ang pakambabarakatan na ikaman at yung pakambara at kaunong Allah na yung tutong yung mahalikan ng mga amal akasumpa yan malaging susunan nyo mga paralo ang yung tema na yan nakapusa ang magkukulo at tanong kumakagalaw nyo yan nabusya naman yan nagibat yan tanong sa Quran naliyong kami naman tanong kalilang bilang nanubat tanong taruman umalit-malit ang usutang tanong mahali ang kutayamanan yan na mga amal nagtumo-tumo ang kami ang pagamalak sa timalang kagagawin at kapunasan at tumulay na tulkadar at sumabot naman at payamanan yan na 1 tinurabon ang upat mo na. O ba mga sumbayan ako sa amanan yan at tahadyo. Sa ayat-ayat ya sumbayan ako na siko sulit 80 ang tinurabon. Ako na muna, ano pa ka doon na rejects? Dahil na mga doon na ba ang tuloy ba na mga sulat at sulit ko ay manan yan na 80 ang tinurabon. Ako ay manan yan na muna. Naabya ko ni maluluto. Abya ko ni maluluto. Na mas makaluluto ko tayo sulat kasi ko ay manan yan na. Sulit ko sa iba na katalaw kami tamo ng kutaya ko ang mulay ito. Benaw na yan. Kapapalabas. Dito sabab, ayaw sa iyong mutuwa kalbihan yan ang tiniturong Lailatul Qadar. Nagyan ka na Lailatul Qadar na ay sabab isa sa mga sabab alin tanong na kasi sa kuya. Di tanong kasi sa kuya ising sa iyong pagkamanan na nakapumagabat tanong. Na, Qadar, maana ayaw ko at takdir asanaw na pulpuran wala. Masuman sa Qadar na 2 klase. Yung Qadar al-aam at takdir al-aam na yung takdir al-khas. Na yung takdir al-aam na dito surangkong na puno na mo takdir al-khas. Na yung takdir al-khas o Quran arangkong na Quran ang magpapanto na sa Quran ang magpapanto na makatulomita ka. Ano at takdir al-umri dito sa yawanan niya nagkikarinig bitinirka wayawanan niya na inaka na alin at takdir as-sanawi dito sa yawanan niya nakatulong Lailatul Qadar na alin na at takdir al-yawmi ayan niya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na makatulungan ko sa ulum masuk ang taon na may Allah subhanahu wa ta'ala sa anak ng mahmud sa manutan na umanpan kami nutos na kung kapay aalin mo Allah subhanahu wa ta'ala sa Qadar. Manaliwan ito ulit na nasib mo Lailatul Qadar na sarap bersabi mo Allah sigusul mo Lailatul Qadar na basiko nismo Sya'ban asiko Lailatul Qadar siko Lailatul Qadar na run bersadang Allah mapupunaw lang na sigusul mo sarap. Ibarat yan na si sa ito sarap na sinisong politika na mapapasagot yung managaan na kapatagal. Ibarat yan na si sa ito sarap na siyantika mapapasagot yung alabaga ang taon ng mga niya na bilabis ka. Na inumutog dulwa mapapasagot ka nila sa exam mo ang tunay nila napakapas ka ang taon ng kumagsak ka. Na inungkap pa lang yung naman yung katagwang kakulay na Qadar. Sa pamilya ko ba na upan yung tarima na
kaibigan ka sumasisinayo ka, nagtitip pagkikakatian, ang mapungkulaw lang sa payamanan niyan, ang tuloy ka na sarap. Api ang panasukapat tayo na bisitaw yan. Ano na yung manamin na ikakatwa mahulay sa mutasunod sa rabon, na ating panamanan yan, na bugalihan sa extension sa payamanan niyan. So, ito sarap. Yafaan maya siya, pungkulaw lang sa kanyang kabay. Yan yung mga panahon sa kanyang kabay. Dito sa payamanan niyan, na Nabi sallallahu alaihi wasallam nagtitiriya man hurima khairaha saja sa mapapasulayan ka na nakatapihan ng Lailatul Qadr na faqad hurima al-khaira kulla na sabun-sabuna ang niya mapasuka so kana mo na magkamapihan nino nakagiti mo Lailatul Qadr na pusan mo Allah so lawan yan masih usul sa lagot na upunan ko ito mapapas na ayaw ko kuwag na suwayawanan na napitak din ikaw Allah si sagam kasunod yan ito pala sa pitak din ikaw Allah si sagam kasunod yan tadi niya pagaling sa utang o ba makatutak din mo na sa kasunod yan na pwede ka o tutong sa kunditri na dahil ka matapos sa Lailatul Qadr na di pinukuyawanan na nagkabaruba na upang makapinan mo naman yung kasunod na niya tabuka na kaya barubaan ng Allah subhanahu wa ta'ala kagi suka akan patuloy na dito na gusto kalayan yan na palayan ng ukol ng Allah subhanahu wa ta'ala palayan ng ukol ng Allah so marataga gusto mapia so negative ang gusto positive palayan ng ukol ng Allah so kapapatas ng tanong na gusto naman yan nakapulubay ng sumbo palayan ng ukol ng Allah ada hindi baya-baya kenapa masaktan ayat ini baya-baya Rasulullah ini tersulah di dalamnya la Lailatul Qadar illa bidu'a dan apa antara ini mana perkara itu Allah ini tanam yang berdoa doa apa beli tasbih Allah ada baya nama penyataan ini namanya itu mana dia ada itu apa yang kita berikan sama ya Aisyah na kininang po Nabi sallallahu alaihi wasallam sunang umat. Sumangunan niya mga watan. Ayaw na pamagagabilan ni para kasunod na sanggapuro po ng Panginoon. Apuan ng Amtiyay, Umrah, Higkabanan, naman ang mga nabi. Adi na naman ang hinawalong ka pasarabal, katulang pasarabal, limang pasarabal, tatang pasarabal, tulungan pasarabal. So, kaya kita tiap inay Nabi sallallahu alaihi wasallam uli na takdir mo Nabi sa tiap pamagitan o yan ang una ng mga umat na adimakiran asli payabanan yan na sunod payabanan yan ang nakawalong kulurabon nakawalong kulurabon ng nakikiluwa sa lalala sa Allah na kayamanan nga na ikikindigin na sa mga kahapon sa mga pagagawi na inyang pinipamasa sa mga maling yan na bulan ang mapan inyang pinipamasa sa mga kagagawdo yung pinipamasa sa mga kagagawdo di manahagod kayamanan yan ang mga kagagawi di makikigawa sa lalala sa Allah sa ikusulat kayamanan yan na nakawalong kulurabon na sukya pawiro o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tapasa ang aklara umat na inaspayan na isirang proud mula din kaya man ang ikikaranta ginawa niya inikaranta ginawa mga sahabat apa po inikaranta ginawa mga sahabat ako sinabi ikaw proud ka kami ang pamagamat niya mga angkan na sabab pro na niyakan mo sa Jibril ayos sinabi na pero pa yung anak yan na biglawan ng mga nabi ang tawag niya siya po ng biyak at mursalin so Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang tulong niya ashraful kutub na sukuran sukuran niya ashraful kutub biglawan ng pero sa silan ng mga pangitaban ang biglawan ng mga nabi na sukuran ang biglawan ng Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang tulong biglawan na asasilan ang tunay nila nadarpa na tinayabak na nagagay Madina na sabab na manilituloy sa mga naganapit na
na Quran. Ang taulunin, kita man na sislan, na payabalan na kita man na Arabia, si kumalami na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa magsaronin, sa iwanan na Quran. Sulang mo na inyong ito Quran, lagi sulang, darpa, ang taulunin payamalan yan, na ulan-ulan, hindi ka balik ulan na ababang, ang tuloy ko na sislan, kama na nasislan na ulanan, hindi ka balik, ulay na pagkakat, kama na nasislan, ang kagagawin, yuti ka balik na nung apunto mo, khayra umatin mo hingkat inas, sa kano, ipit ka man, kung inating masrabaw, wala man yan, ang mga umma, ipunin sa muna, nataman daliman ko, nataman sa kabang ko sa dunia, naskali tibus rabaw ko kabaw. Ang tibus rabaw, ano sa mga nalawan? Nandito pa, upang nalawan yung nangunawa, mga umat, sa mga amatan. Dito pa kayo magkano sila yung makawakot kaya pagkabaliran. Mga sumagaan ng Yasuo Allah sa Tuhay alayhi salatu wassalam. Nandito pa kayo mabaruga, at yung kapipirmiro, o Quran na kasunabi na ginagawa panahon ng Madina na gusumat ng sallallahu alaihi wasallam na pangalong ng sumahaman. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khairun min alf shahr. Ni karamatan nawa kaya Muhammad bangga dikatahui sa laylatul qadr. Hati ulan payamanan niya ng Quran. Agar ka na nakagawin na sumapun na kabalyurun. Sangkala na sa lima na kagawin na tungo alin yung kanyang panamunan o mga bano Israel ay diyon siya malingan na patuawan ko nung ako. Nalbenan mo mo padala makagin si Sayyid Yiti sa mga katirong Nabi sallallahu alaihi wasallam sabi sa tao ang mapapasun at yun kaya kamagyan ang mapapanan ng sisaya bulan na Ramadan lalapong sinuwaiwanan niya na layla ng katulong yan na sabi-sabi lang ang mapapasun sinuwaiwanan niya na kalaw-lawan sa magyan. Ito yung pagod. Ito yung pagkukurin ko. Hindi ang pasa. Hindi ang papasa. Basta mapapasa. Kaswang na lang, pupugang ka niya sa church, natatapo niya sa noon, na surila ko ang nakikita mo kayo siya. Perilang ko ang kita na isang ka, nagpapapumatay. Then, ano namin yung nagpapatayo mo, yawa, sila katayo na, nabiyang pasang sa papasilan. No? Nalagin mo ko. Andali kayo po sa kanila pagkat, kayo po sa ulan na Ramadan, naganda ko pa nun. Niatan ko, ang mundo akat ko ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, at ulit-ulit na niatan ko. Sabang-sabang na niya pagpasama silang walang kawalay. Dito sabat, ang tunay ni Bana, swayamanan niyan na an-Nakhri, Al-Imam Al-Nakhri, isang ulama mayamanan yan na Islam, apat ng mga as-salaf as-salih. Ang yan teruyan. Ang tunay teruyan, nagyang paguna. Sa isa kalpihan ng Ramadan, at kalpihan ng labat naman. Nasa isa ba nila tapos, at iba nila tapos kung naman naman. Ano yung pilin? Nagpilin sawmu yawmin min Ramadan khairun aw afdal min siyam alf yawm. Siwa Ramadan swatigan manay so kapuasai pusalungan po ulan na Ramadan na makalupit adik sa kapuasai si kuyaman niya na sandipo ang tunay iba na gawi so sandipo ang gawi ako po saan ka nasasayangan ako po saan ka si kuyaman niya na bulan ang Ramadan na makalulubi at yung kasalumanon at isa pa pa mo sa ikasang motor sandipo ang gawi nung tumawa pala sa iyong bulan wa tasbihatun fi Ramadan afdalu min alfi tasbihatin na papapadala po lang din sa isang bulan na Ramadan at yung
Pasukin tasbih ka. Nabigyan mo kang ginaw na lahat na wala mo ang billah. Au yung problema ng yana, iupo ka, isujud ka. Kaya katimbal yan na sunang magmamana, magbumagamar ka. Sisadyan kaya mo na nangangaman. Malagay sa bayang puwasa. Kahapon sa malagay na wajib na sa bayang kumina. Sulat ka sa bayang, mga tarawih, mga kagagawin, mga sulat kumunan na bulian. Kaya ba na bulan na Ramadan? Kaya ba lang manimawag ito sa bulan na Ramadan? Nabusay ba lang na nagpugo pa lang loob ng mga mereka nagsunod ang loob ng mga Nabi Afdal Sadaqah yani sa hadith ay Afdal Sadaqah ng Ramadan ay biru-biru at ulay diba nakasinta na sumasisarta sa Ramadan nawasukasinta na sunawal na manaaman na magtulungan kasi na aya ang ulay diba na karakyan aya at padiyo na tulong alis mo yung pala na sakit ko na pinaamat si Salako bulan na Ramadan. Ano man ay hindi ka naman babayo. Hindi sabang aswa yung pala niya ng mga salafah salih. Nalaman mo na bigyan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tulis ka niya ng mga sahaba at tulis pa ng mga tabi'un at tulis pa ng mga tabi'in asinali kong tutuloy sa yung niya na salafah salih niya na unan ka ng mga pinangataw alika nunun ang tulay niba na makuha o di na magparuli at iyang puto ang nagtanong, ang magpiyaan tanong si Sagyang kaya niya naman sa tanong nila na sukat puto naman dito sukat nila ng mga Tagalog ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa parungkunan. Yung tiba ng pagkakatiro ng malik sa tingin manay at hindi makasilang sa maliwanag lang nasiha hati ummah hindi makasilang sa maliwanag at yan kaya durya pagkaw ikunisi ko ay managyan ng mga kalap na tamaniman ko taman ko sa kabang kita ko niya na kita nila makasilang sa maliwanag kung mali atas yang kalau ini dibalaskan sama mana hari judge so judge ini dibalaskan sama mana okay insyaallah sinabi natin sa maray sa Tagalog yan ang hindi malaka kasi bilang mahirap mag-adjust pag magtatagal tayo. So inshallah summarize natin kahit na mga 5 minutes sa Tagalog na dinayamanan yan makapia, mabilangan daw tulumpia siya ang pagkalitan project aman sa ditalunan pinayan ditalunan sa kapag payamanan yan ha o una at na mga pagsali ng mga pagkalitan sa yang ay bulan ng Ramadan na isabalas ang kalbihan na mapagpadala mo ang hiyari ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iyo ko ang magpadala mo ng Laylatul Qadr namin naro ang taon ng kanyang Allah subhanahu wa ta'ala sa hadith Qudsi yang kutuan tunay ni ba nakintuan yanon sa kullu amal ibn Adam lah sulaman yang paluman bawatan malam napala yang benar pada yang benar ini mana yang benar al-hasanatu bi'ashri amthaliha suwapanan yan nasa timan na amal kaya kepada Allah sa mga 10 abalas yan sumapong galawang nasa timan na amal na ayaw na siya na 10 inasabi hindi atiyak tamang sa magdagdagpan sa yaman niya na makapituga to stop ang iyong ito ang puluman ka asan naman ano namang nila malagi ko sa unawan sa lago ko Ramadan at nakasimulan na Ramadan nagdagdag ko Allah subhanahu wa ta'ala ayaw ko na siya pupulan na Ramadan ayaw ko na siya pupulan na Ramadan nagdagdag na Ramadan na